Kigang ko. Maabig tan masantos siya nga ramad si kay namin natan kakaaro wadya kad sa may barangay Kabilugan yat Kalasyaw Labaya natan aning lenggoy at sita walay problema to ibabaga to check natan tagabay to kuno una singer kindi Daddy Frankie si at si kasi kimala sa kimalan PWD ani walay problema dad sali ano niya salida Isan am alaga to sakit to dito. sansay alaga to kuno Wala sakit to dito. walay sakit to dito kato no nayari walay pakayari ng Daddy Frankie Lantia kyan asinggeran kato si katulay pangyakaran wa so ibagay nga niya si Shaksi Corazon Mercado taga Kalasyaw na siyempre kaya dyan na panga apad-pad Kabilugaan. Okay. Ang alaga 2 years na interest siya kung malaman bibita like belat na yun ang napuntulong ng bilay ko sa anak ko. Okay. Tapos kasi bilay ko, amay lang din lang ko bilay ko, ako lang sinig yan. Nakilata, ginawa yan, wali kasi yun. Ikinaso ang daan, pero wala kong tagupan. Imprim daan, matan wadya lang kabilugan ng pare na lang bilay ko. Okay. Gabay ko lang mampap katinong bilay. Okay, dugatan. Inatulong, brother Frankie, matagal na kitang namimiss. Gusto ko sana mag-pick sa inyo, hindi ko marunong. Pangasinan yun lahat, Pangasinan. Ay, Pangasinan. Sige. Ay, Daddy Frankie, si Sister, ang tulamay nga rin yung Sister? Corazon Mercado. Si Sister Corazon Mercado, si katoy kinlanti, untok tugad. Si kayo, tagabay ito yung karoon na tulong, wala lang ti problema, tumay, alagad ako no. Ya, ugaw, bigitaw tulang natin mo, ugaw? 18 tula, rinta na siya 2 years. Ay, 18 tula, so mature la si Ren ba to? Pero nga po, wala akong ginamin. Punji namin, paano yun kinay, papakano la eh? Subuhan namin. Nagkailatan, kaskasyang kimo na pala mo. Subuhan, dagatas, pagatas, matamasik. Ang gano, ibagang nga pula, hindi si gatas pa. Ay, gabay to. Gabay to, tagulang yung tanong. Naman natin, bilang sa hirap na bilay mo ilang si mother, ang gapoy pakayari to, ya, isaliwan na may pa-maintenance. Paano to, kaya mamaliwa. Latik ka po, kaya gabay ko, naantay sakit to no. Litag mental ni akar to, nagintandan ang sakit to. Daddy Frankie, gusto kong dalhin niya sana yung alaga ko rin sa mental kung ano talagang sakit niya. Kahit ganun pa rin. Amay ang ganun tantong sisigi niya may sakit yung mampapayag pag ganun. Sa gabay ko muna iyakar yung mental nun. Anong talaga yung sakit to? Paano na ang tangkong nga? Kanya may din na lang to dyan dagupan na yun. Sa ibabaga na epilepsy. Ay, paano sa kimat na wala epilepsy? Epilepsy sabi nila. Hindi ko natatalusan ang total klase epilepsy. Sana niya epilepsy ta. Abon tunda. Yang ang batikot. Ay lima to alupoy. Puter. Ay kontolay. Alay-lay. Paano to sa dito? Lima to. Hindi kas Yan. Unakar kontolay-lay. Kasun, sa gabay ko kumunta di Frankie. Makakaibaga ka sa rami na papatambal yung Daddy Frankie. Okay. Gabay ko kumunya makakaibaga tapan ululun kang kumasupa nagkindara makakaiba yun. Katun anong nang ko Boss Romulo. Takilala ke Bali batan man di-deliver dia. Tanong papasada. Pasada. Inasinggerang kulay ng tamang blablag manay. Yan Romulo kung nata-timingan nagkataon na timingan ko diay. Sige ta, ayalan ti ay. Nayari, ayan video ay panaglang tayo Daddy Frankie talaga ayaw Katong i-post ko i-upload ko yan ayaw So, minsan yung sublay malaga kaya wang matabungay. Saan ko yung sublay malaga yun, Daddy Frankie. Bagay na ipaniinak kubot. Puno na tulungan tayo at si Asun nga po anak to. At si Corazon, yung nga po anak to. Corazon, saan anak? Corazon. Okay. Punta sa sakit sa anak na Siyempre at si Corazon, si Katumalabala, Dabong. Nga pula sa wayo, wala, pero wala sana niya. BE, wala sana niya. Nga po anak mo lating. Napaglamaya sa asawa, nga po yung anak mo, siyempre. Mana na sana niya, takulawak lang tinagawag po.
Sige pa na nga si Diyos la. So, nawawala si rin Daddy Frankie. Oh, tulungan tila ko mo si at si Ason. Tabayag lang pangarap ko mo. Abayag to kila ko ng gabay. Yan, nanang tan na pito yawan. Mantik, sa kwante, kinuran-nurin Hindi ko raw natulong nyo. So, salamat na balbalag si rin at si Corazon. So, samputang muli yan video tayo. So, video tayo. Ipanangnan tayo si Daddy Frankie. Frankie, sa mo ikin mo. Okay, sige. Thank you. Thank you, ah. Okay, salamat na Thank you, balbalag. Daddy Tamang-tama, anong nang kwiro mo man titinday, lakla ko to. Ya, embutido. At ya, embutido. Anong nang ko, tinawag ko tanan nang mambrabra. So, sige, thank you ha, Daddy Frankie. Okay, sige, salamat. Abalbalag. Salamat. Natugumpay niyo, ipakatulong niyo sa maalaga kay takas-kasya na to ha. Okay. Si Oliver, Ako kulong akakulong maniwan man, akakulong man. Sige, sige. Di ba kala Daddy Frankie? So, nangyari ulat dyan. Kulat to may. Babagayon, alagayo. Ay, wala sa yung balag. Dala nagsirin at siya sana. Hello. Hello, kumusta ka la? Ay, kumusta ka la? Idol eh. Ay, wala'y tinapay ko. Gabay mo. Yan, alam lang yung tinapay ko. Tingaran to? Frances. Agaman salite Frances. Hello. Aglaw na ka, ro. Di ba naningning Daddy Frankie ba? Hirap na bilaya talaga pero say dapat wala puso yun na tandaan nyo si Pikakasi di sa man sa